Alwa kaya yung mamang tunay? Na, may malaot. Mamang tunay yun. May malaot. Guys, ayan, nadisgrasya yung pating sa ating panlapu-lapu. Siyang kumain. Ayan. Ang laki pa naman. Pating nito guys. Oh. Kaya ito kakanandi. Ano yun, yung Abdullah? Kakanan ng Abdullah yan? Ha? Ano ito kakabayi rin eh. Ayan guys. Ayan. Tipitok. Ngireburig setan eh. Napahit na. Ha? Na? Ano tinitik ng mata? Na? Gusto yung mata? Kanino itan sini? Wala. Na? Kaya kain eh. Wah, kaliyo. May sabi ka mo. Hello? Kani men ko ay salmon tagkepit ko. Kukulitin man naman. Ha? Ano, itabing bago may tangtuna. At niya naman Kenny. Iwas sige, dasan mo, sopan mo kami. Miyaya kang kilmer. Nung tanga. O sige. Akit niya kanyang pating. Na? Akit niya kanyang pating. Yung tackle shot, ako kang after na. Eh nabit niya yan. Nanigit ka songgoye? Na, Nanigit ka songgoye? sa ano? Yan. Walo. Kaya namin ako tutan din. Kaya na kung Na, kaya ini, breaded yan eh. tama ko lang siya yan. Hello? Shark! Malam shark! May natural shot. Oh, body lang ka.
Mapigay sa ako, kaya magiba. Na. Mapigay sa ako. Balik ka na. Na. Balik ka na. Seta na nangyari. Ha? Tara, seta na pa. Ha? Kaya gusto na yun. Ganun. Balik ka na. Ano, matay pitok? Matay pitok. Dito na yung dito. Yung ori sabi no. Awa! Ano? Ang naman yung dito. Ito lang ako kaalayang paano mga kaya. Wala nang nagkakagan. Double na pa mo. Tama ka tayo tatalan. Hindi ko patalan ng pating. Itinigin. Ha? Kita ka, harap ka ta rin. Dati. Hmm. May gumago? Babayat ng ito. Kanan daning kaya kanya yun. Kanan daning kapwada kanya yun. Ginatoya? Ginatoya? Na?